Hi guys, wash day ko po ngayon guys ng sasakyan ngayon. Kaya, let's go! Ilinisin na po natin yung sasakyan. And, una guys, yung sabon. Saan ba yung para sabon ito eh? Saan ba yung para sabon ito? Ito yung mga hose natin na gagamitin. Guys, para sa water guys, dito natin sa sabon na naman tayo guys, sa sabon. Ito sa sabon. Ayan. Ito yung sabon natin, no? 5 peso rin guys, no? Sulit na 5 pesos guys. 5 peso yung sabon natin. Shampoo to, car shampoo guys. Wow, di ba? Galing guys yung sabon natin guys. Ayan, galing natin yan ha. Lilinisin natin yan guys, no? Lilinisin natin guys. Ayan, natin, no? Para tayong iba na alawi dito guys, no? Iba na alawi ba, ganyan no? Ayan. Dapat maayos yung lilinisin, no? Yung sasakyan, no? Dapat linisin natin na maayos yung sasakyan natin guys. Pwede kayong humiga dito guys. Ganon. Yan. Siyempre dito sa taas guys para yung mga dumi tapos baba. Yan, hindi ko abot. Yan o, linisin natin yung dito naman tawag dito guys. Yan, linisin natin yan guys. Yan guys. Tapos may mga ano dito. May mga alikabok dito guys. Linisin yan guys. Para yung sasakyan guys. Malinis na malinis guys. Mas slide yung ano, yung mga langaw, mas slide guys. Mas slide yung mga langaw pag nakadapo nito. Naku, mas slide talaga yung 5 piso lang yung sabon guys, yung shampoo nito. Pag nakadapo yung mga langaw, naku slide agad. Hindi pa nakadapo, naku slide na. Kaya ayan, punta na kayo dito, mag-washing kayo dito guys. Libre washing din. Pag dito kayo mag-washing, ako yung mag-washing sa inyo guys. 5 piso lang yung bayad ng shampoo. Diba? So, makintab na yung ano, yung sasakyan dahil sa shampoo natin na mamahalin yung shampoo guys. Pero mura lang yung ano nito. Yung mayari nito guys, yung washing guys, mayaman. Mayaman yung mayari nito. Ayan. Siyempre, alagaan natin yung sasakyan guys sa pagligo, no? Yung sasakyan na una pag naligo sa ako wala pang ligo. Buti ba yung sasakyan na pinaligoan, yung sarili, hindi? Ayan.
hirap pala kumita guys. Di ba? Maganda. Ito guys, linisin natin ito guys. Huwag na lang yung gulong guys kasi pag linisin niyo pa yung gulong ako. Pag gamit nyo, di ba? Maganda yung sasakyan natin. Swerte naman. Ano pangalan sa sasakyan ito? Yan. Dito tayo sa motoran sa sasakyan. Mabot tayo dito yung sabon natin. Sa kabila, ewan ko ba? Sa kabila. Isa na yan. Dito naman tayo sa kabila guys. Sa kabila na naman tayo at puro. Pag hindi kayo nakaligo guys, pwede ka dito na lang din kayo maligo. Pag yung driver hindi nakaligo. Yan, linisin na natin guys. Madulas guys. Yung mga langaw sa bukid ito madulas. Sulit yung anong bulak. Kung gusto nyo makatipid guys, lagayan nito guys, may bula pa. Ilagay nyo sa ano guys, ilagay nyo sa balde guys. Gawin nyo na, ilaban nyo na rin. Paglaban nyo na rin yung ano, bula dito guys para makatipid kayo. Magagamit ko to guys, kahit paglaban nyo pa to. Hugas nyo ng plato. Itong bula na to guys, pag ginamit ito sa mga pinggan, yung mga plato, yung mga pinggan nyo guys, yung mga kutsara guys. Pati yung rice guys, madudulas. Ayan, madudulas guys. Linisin naman ito guys, ayan. Natapos na natin sabunan yung sasakyan guys. Pasilita na. Bano? Kalawan na natin. Kalawan natin ang tubig. Finishing line na po tayo sa paglilinis natin ng sasakyan. Tapusin na natin. Maglinis na ng sasakyan dahil sa sabon guys. Dahil sa sabon natin na nadulas. Matay lang mo guys, madudulas. Dito pa sa likod, kalimutan ko. Ayan, mag-check guys. Kala ko maligo ka boy. Oo nga, nauna pa yung dapat kayo maligo sa akin. Saan punta mo boy? Bakit mo nililisan yan? May bula ko guys no? Yan pa piso pa ko dito guys.
Yan po ng bahay ni GR Boys guys. Oh, yan oh. Yan oh. Nandyan yan siya nakatira guys. Ito po yung gilid ng bahay ni GR Boy guys. May karwa siya dito guys sa gilid ng bahay ni GR Boy. Tapos nata siya guys sa maghugas ng kanyang sasakyan. Ayan, tingnan nyo guys, no? Napakalinis talaga yung sabon at tubig. Very effective guys. Tubig at sabon natin. Parang yung tubig yung mineral water yung gamit ng pang car wash ito guys, mineral water ata. At yung sabon yung yung shampoo nito guys. Grabe oh. Ayan. Napakalinis guys. Sino may Jerks TV yan. Napakalinis no. Ayan. Okay. Hi guys. So ayan guys. Tapos na po tayong mag car wash guys. And pupunta na tayo sa may-ari ng sasakyan guys ha. Pasalamat tayo. hindi yan sa akin guys, nilinisan ko lang yan. Ayan, ito yung may-ari ng sasakyan guys. So sir, maraming salamat sir ha. Oh, maraming salamat. Ayan, kapatid din namin ito guys. Kapatid lang namin ito guys. Nilinisan, hindi ko sa akin yung sasakyan guys, nilinisan ko lang guys. Wala pa akong sasakyan guys no. Maraming salamat guys sa panonood guys. Bye bye.